Hey yo, what's up guys? This is Elijah Mota Vlog. Sa una guys, naipangako ko na susunod natin vlog is aso, ingay, dayan. Yun, sa susunod natin vlog, naipangako ko sa nakaraang vlog natin na magbablog tayo patungkol sa paano pag-drive ng manual na motor. Angat ko lang to guys. Hindi tayo makakaupo eh. Tap. Yan. Very good. So ayun, naipangako natin na paano mag-drive ng manual na motor. So sa pag-drive ng manual na motor guys, unang-una, syempre alam mo kung paano i-start. Pero diba, kailangan mo ikabit yung susi. Tapos technique dyan, itong clutch na to, alam mo kung paano gamitin, at saka yung pedal o yung ito, transmission pedal. Meron yang ano pattern guys, yung transmission pedal. May pattern niya na one down, four up. Ano ibig sabihin nun? Pagka tinapakan mo yan, ang unang ano mo, one down. Tapos, puro pagka magtataas ka na, halimbawa, pupunta ka na sa 2, sa 3, sa 4, sa 5, puro pataas na yan. Tapos, pag magbababawas ka ng, ano, ng transmission, puro pababa. Puro pababa naman. Ganun. So, paano nga mag-drive ng manual na motor? Yeah. Pag napastart mo na guys yung manual, yung motor mo, ano mong gagawin, press mo yung clutch, tapos hapa ka ng sa pedal ng isa, one down. Yan. Tapos hindi mo dapat bibiglain i-release yung clutch kasi mamamatayan ka ng motor guys. Parang ganito. Yan, diba? Pag nirelease mo bigla yung clutch, mamamatay yung motor mo. So, wag mong gagawin yun kasi delikado yun. Lalo na bigla na lang umaandar. So, yun. Pagkaano mo ng motor, press mo yung clutch, one down. Ayan. Tapos unti-unti mong i-release yung clutch. Hanapin mo yung friction zone na tinatawag. Ayan. Umaandar na kusa yung motor, di ba? Yan yung friction zone na tinatawag kahit hindi mo gasan, umaandar na kusa yung motor. So yun ang friction zone, guys. So, pag nakuha mo na yung friction zone ng motor mo, unti-unti mo nang lagyan ng gas para umandar ka ng tuluyan. So, ganito lang yun guys, ulit. Yan. Oh. Umaandar, di ba? Tapos, gasa mo na ng konti. Yan guys. Saka mo i-release ang clutch mo. So, yan guys. Marilis mo na yung clutch mo. Yan. Nasa unyo na yan guys ha. Ay, guys. Yan, di ba? Kita mo.
ganun lang din, press mo yung clutch. Press mo yung clutch. Tapos bitawan mo yung gas, tapos apa ka sa dulo. Apa ka sa kina-up mo. Sa pedal. Pag-apa ka sa pedal, saka mo konti-konting i-release ulit yung clutch. Tapos gasan mo. Ganun lang, diba? Nasa 2 na yan, guys. Diba? So, paulit-ulit lang. Ganun lang. Paulit-ulit mo lang gawin yung, ano, yung pattern na yun. Yung... So, paano naman mag-press? Paano ka naman pumunta sa press? Ganun lang. Press mo yung clutch. Tapos, release mo yung gas. Tapos, apa ka sa pedal sa dulo. So, yan. Taras ka na, guys. Ganun lang. Paulit-ulit lang yung ano mo. Paulit-ulit mo lang gawin, guys. Yung pattern na yun. O, diba? O. Ulitin natin. Press mo yung clutch. Pupunta ka naman sa patrol. Lilis mo yung gas. Hapak sa dulo. Tapos unti-unti mong gasan. Yun. So, pagka ano, pagka ganyan, guys, para hindi ka mamatayan, press mo lang yung clutch. Hindi ka mamamatayan ng motor niyan, guys, pag pinanis mo yung clutch. Tapos, unti-unti mong i-release habang para umandar ka. Ganun lang. Walang kahirap-hirap. Press mo yung clutch, tapos apak sa dulo. O, nasa 4 nga lang yan. O, nasa 5 ka na. Yan, nasa 5 na. Nag-blinking na yung red light, guys. Light ng ano, na indicator na nagsasaad na nasa dulo ka na ng ano, ng nasa PIP transmission ka na. So, ganun lang, guys, ang paggamit ng ano, manual na motor. So, paano naman magbawas? Press mo yung clutch, papaka sa ano, sa pedal, sa pinakaunahan. Yun. Release mo. Ganun lang, guys. Ganun lang ang pag-ano ng motor. Paggamit ng manual na motor, guys. Papaka. Paulit-ulit lang, guys, yung ano. Ganun lang, guys, di ba? Paulit-ulit mo lang gawin yung transmission, yung pattern ng transmission, guys. Paulit-ulit lang. Para makuha mo na yung ano. Diba, guys? Paulit-ulit mo lang tapakan. Paulit-ulit mo lang gawin yung transmission. Diba? Kuha mo na. Ganun lang kadali ang mag-motor ng manual, guys. Napakasimple lang. Ang buhay ng clutch, ang buhay ng ano, ng clutch na motor ay nasa clutch. Diba? Tapos, guys, pagka magdadrive ka ng ano, ng manual na motor, dapat hindi ka palagi nakapress sa clutch. Kasi, maaaring masiraan ka ng clutch lining yan, guys. So, yun, papaliwanag ko lang, guys. Stop lang tayo dito sa may ano. Dito. Stop lang tayo dito. So, yun. So, yun nga, guys. Balik ka sa ano, sa neutral, tapos press mo. Tapos yan, natayin ano, motor, ganun lang. Ganun lang, guys, ang pagdadrive ng ano, ng manual na motor. Napakasimple lang. Kailangan mo lang hanapin yung clutch, sa clutch yung friction zone. Magagawa mo na yung ano, yung
yung pag-drive ng motor. Pero dapat hindi ka palaging nakapress sa clutch kasi baka masiraan ka ng ano. Tulad ng sinabi ko kanina, baka masiraan ka ng clutch lining. Kaya press mo lang yan kapag ka mamamatayan ka na ng motor o mamamatay na yung ano ng motor mo, yung pag-andar ng motor mo, guys. So ganun lang. So ganun lang, guys, para ano, hindi ka masiraan ng clutch lining, kailangan hindi ka palaging nakapiga sa motor. Ganun lang. So kasi nasisira yung clutch lining niyan, guys, pag lagi kang nakapiga. Lalo na kapag pagka umaandar ka ng mabilis, inaano mo yung friction zone ng motor mo. Dapat kapag ka umaandar ka na mabilis, i-release mo na yung clutch mo. Ganun lang, guys. So, yun, guys. Sa susunod, tuturo ko sa inyo kung paano yung tamang pattern ng pagliko para hindi ka dumulas sa pagliko. O kahit basa yung kalsada, hindi ka dudulas. So yun, guys. Tsaka yung paano yung bigla ka na lang mamamatayan, anong technique para bigla ka na lang para hindi ka biglang mamatayan sa motor, yun, tuturo ko sa inyo kung paano yun, guys. So eto, hanggang dito na lang, guys, ang vlog natin. Ito si maraming salamat sa pag-comment at pag-share ng video natin. Subscribe na rin po kayo at click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa latest video natin. So, muli, ito si Elijah Motovlog na nagsasabi sa inyo na kamay sa manibela, mata sa kalsada. You know the drill. Drive safe. Peace out. Okay, tayo, guys.